Rahayan kan kagabsan, tingog kan banwaan, tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo, pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan, tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aga, Jesus na init sa luwas. Daing kaparos-paros ano dyan. Mga nuarin tapo na naman niya to ang pag-asa. Maduwang bulan na gayon na daining uran na kunyan na suffisyente. Yan. O tiba, baka sa aga Maray na aga, Martes, 19 de Mayo, taon 2026. Sa paghampang niya to kan kaldawon ang mahal na amang Diyos dapat anperming ipigpaeno ta sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo. Programa ng Tingog kan Banwaan naglalaom na sa sabayan manindo kami. Duman sana po sa mga namuyaman na mag-antabay. Dahil na kita mang puwersa. Dahil na kita makimaherak. Sumuyasan naman na nagdiretso. Sabayan lamang nindo kami sagko dalas 10:30 udto. Sa tahaw kan sa indong paghanda kan panguntuhan ano lamang tabi ang pigsisibut-sibutan mga taga San Roque kan Ligaspi. Diyan sa baybay ano man ang pinaghanda nindo panguntuhan tabi. Sa Gugun, sa Barriada, kumusta man? Good morning man, Victory Village tabi. Rawiz, yan, dyan sa Peñaranda Extension, Bunot. Albay District, Kalabaan kang Kalya Rizal. Digdiman tabi sa Tuyang Kataraning, Barangay Rizal, as in Binanuahan East and West. Puting Daga, Maray na aga sa Indo. Teachers Village 1 and 2. Daraga, morning Sir Ato Lim. Sa Petron Tap Gasgasul. Abuhay ka mo dyan, Petron Tap Gasgasul. Ang partner kan mga misis ng tahanan sa pagluluto sa halawig ng panahon sa istorya kang Pilipinas. Pagtaraning tang probinsya kan Bicol, maray na aga man tabi sa Indo dyan sa Bicol. Okay, sa Catanduanes. Kumusta dyan mga pagtaraning niya itong lugar sa Laogan, Kabikolan? Ang sa kuyang lupang tinubuan dyan po sa Catanduanes. Sorsogon, maray na aga. Dyan sa Claveria, maray na aga man Masbate. Boying Parkon, maray na aga sa imasin sa familia. Papa Jerbailon, kumusta ka dyan sa Daraga? Primer Distrito Canalbay, maray na aga tabi. Mga nakaantabay dyan sa paagikan sa muyang sister FM station ang 106.9 WGB FM. Good morning, Sir Dex Velez, as in sa men and women kan 106.9 WGB FM with Tata Best precisely. Katuwang tadyan sa luwas ang Mega Force Patrol Chief Jimmy Pading, Jim Pading Al Pading Jomar. Yaon dyan si Joshua, yaon dyan si Karen, o kaya pati naman si Angel, sa Manibela si Henry Mata. Master Control lang sa kuyang inspirasyon sa tultul na pagbuhay-buhay. Naka-yellow siya. Yellow Army, Dilawan, Junapolis. Walang yaka. Dilawan ka pala. Ngunyang ko pa sa na-discovering loko-loko ka. Big para pala og buson ako sa halawig na panahon. Ito palang diehard kan Dilawan. Langya ka. Junapolis in the house kan Poland. Sa newsroom yaon dyan, News Director Mardila matatag, masarig, laban ng laban. Kasabay si Ma'am Shia Leron, Jan Matthew Balyaran and Nicole and Gloriani. Pati naman po si Jimos Barrios.
Dig susumada din doon mga istorya lokal, national, international. Nababasa sa official social media network platform ni Tabi, ang DCGB News Online, and nadadangog po digdi sa DCGB mga major newscast and news breaks. May broadcast man kita sa ITE, yaon dyan sa internet, DCGB News Online. Jerome Nico Martinez ang satuyang kapartner. Ako man po si Pio Fernandez. Andali tama ipiprepare lang kitang makakahuron Tabi ano. O sige Tabi ha, dakon kaya kitang mga tema na naka reserba ngunyan, kamo po mga parantabay, you can choose. May international kita, igwang national, boda lokal Tabi. Pakitext man Tabi 0942-670-1195 and 09660730-115 kung anoan sa indong gustong i-priority niya to. Igo kitang international, dua iyan, igwaning national, and siyempre sa lokal may mga reports pa kita dyan. I-standby muna Tabi, all units international ko na kita na igwaning efekto lokal. Tabi. Yan. Nalilingling kita, ang dami nating mga balitang sinusubaybayan, international, lokal, politics, gabos, Senate, Congress, impeachment, and sa lokal na mga istorya. But nalilingawan ta, ini po, sa World Health Organization, WHO, igwang ipinaluwas ka nakaaging aldaw na nagdedeklarar na international emergency na Tabi ining Ebola virus. Nagkakadarangog tana ini ka nakalis pang mga taon, pero this time mas magayon po na ang magkakahuron ta is hali mismo diyan sa sirkulo kan medisina, mga eksperto, lalo na sa field of infectious disease. Yaw po sa linya, nasa linya natin ang sa tuyang resource person, si Dr. Ana Linda Billen. She's one of the few na mga infectious disease specialist dito po sa Bicol. Maaraman ta, may relasyon sa siring na bagay Tabi Doc Ana, magandang umaga. Si Pio Fernandez po ito ng DCGB, and it's nice having you sa program. Salamat po sa oras. Good morning po, Sir Pio, and good morning po sa lahat na nakikinig po ngayong umaga. Opo, Doc Ana, i-refresh lang natin kasi naririnig din natin to for so long a time, Ebola virus, and na susubaybayan namin sa mga international monitors namin, yung World Health Organization, idineklara na po ito na international emergency. Dalawang bagay po. Una, pag sinabing international emergency, Doc Ana, kindly give your thoughts on this po. Opo. So, yun po, sinabi niyo na po na parang 2 days ago, nag-declare na yung World Health Organization na ang Ebola outbreak ngayon sa Africa is now an international emergency of national concern, of national concern. So, ibig sabihin po nun, lahat po ng countries around the world dapat maging vigilant sa pag-control ng kanilang borders na make sure na hindi po kakalat itong Ebola virus outbreak. Kasi sa ngayon po, nasa few countries pa lang po ito. So, yung outbreak talaga po nasa Africa. And then, syempre, because of yung mga international travel, yung galing sa Africa, pupunta sa ibang lugar. So, pwede silang makahawa sa iba rin na tao dun sa country na
kung saan pumunta yung taong may infection ng Ebola. So yun po yung purpose ng pag-declare ng World Health Organization ng ganito, kasi para at least maging aware yung international community na meron po tayong outbreak ngayon sa Africa na dapat po paghandaan. So ganun po yung ibig sabihin ng announcement or declaration ng World Health Organization. Opo, Doc Ana, we will get back sa puntong yan. Ano po. Now, ito na muna tayo sa background po ng Ebola. Kindly walk us through. Ano po ito again and how deadly, how potent itong Ebola virus? Go ahead po. Opo. So yung kaya po nag-declare din yung World Health Organization ng national emergency, international emergency. Kasi po, itong tayong outbreak sa Africa, ito po yung parang, kasi meron pong 6 na species ang Ebola. 3 doon yung nagko-cause talaga ng outbreak. Tapos itong ngayon na outbreak na nakita sa Africa, siya yung species ng Ebola na wala pa pong gamot tsaka wala pang bakuna. At nakita nila na masyado siyang deadly kasi out of 300 plus na nagkasakit, more than 100 po ang namatay. So, based on that, parang kaya sila nag-declare na gano'n na although hindi po to kasing nakakahawa ng COVID kasi ang COVID, di ba, airborne. Etong Ebola po, ang pagkakahawa nito sa ibang tao through direct contact. So, ibig sabihin po, dapat mahawakan mo yung body fluids or dugo ng taong may sakit nito na Ebola bago ka mahawa. So, ang lang dito sa strain na to ng Ebola virus na to is kahit konting virus ang ma-contaminate ka, pwede kang magkasakit. So, that's how deadly it is. Nako. 2 things Doc Ana, wala pang gamot, wala pang bakuna. Opo, wala pa. So lahat po ng gamot for Ebola right now, dito sa strain na to po, all is still under research or nasa pa siya, research phase pa po, pati bakuna. So wala pa talagang identified na bakuna or gamot dito po sa strain na to ng Ebola na nagko-cause ng outbreak sa Africa. Opo, pag sinabi natin strain, kumbaga sa kalye parlance, klase o variety, ano po? Opo. Kasi di ba sabi ko sa iyo, merong 6 na klase ng strain ng Ebola. Yung 3 lang doon yung na-identify nila na nagko-cause ng mga outbreaks. Tapos doon sa 3 na yon, isa pa lang ang may gamot. So yung 2, isa na doon yung nagko-cause ng outbreak ngayon sa Africa. Wala pa po siyang identified na gamot at saka bakuna. Nako, napakahirap yan, Dok. Ano po? Opo. Okay. Paano yan, saan nag-originate tong virus na to? Yung mga pag-aaral po, nakita nila na galing ito sa fruit bats. Tapos, pwede rin siya makuha sa mga monkey, yung mga ganon, sa wildlife. So, ang transmission niya, it's probably galing sa animals, napunta sa human. Kung nagkaroon sila ng contact dun sa infected na mga patay na animals, or na-transfer po siya sa tao. So, yung tao naman, mahahawa siya sa tao din, kung mahawakan niya or ma-expose siya dun sa body fluids or dugo ng taong may Ebola. So, ganun po yung transmission. Ay, opo. Baka maputol po, Doc Ana, ako mag-redial po. Ano po? Apo. Doc Ana, may sinabi ka galing sa monkey, sa unggoy, and fruit bats. Meron yan dito sa atin sa Pilipinas, Doc, di ba? Prevalent yung mga ganyang hayop, di ba, Doc? Apo. So, what's the probability? Oo. Ito kasing mga, sa atin po kasi wala pang na-identify na gano'n. So, dapat po kasi maging carrier yung, so even if kung meron tayong fruit bats or monkey, pero hindi naman po siya carrier ng virus, hindi naman po siya makakahawa. So, dapat carrier siya ng virus. At ito pong Ebola kasi, endemic siya dun sa, sa Africa.
So once in a while, nagkakaroon po talaga ng mga outbreaks. As a matter of fact po, since 1980s, nung first na na-document yung outbreak ng Ebola, naka 17 times na nagkakaroon ng outbreak. So sa Africa. Kasi ganun po, nandun kasi po yung sa wildlife nila, yung mga animals na carrier po ng virus na to. Well, at least that's konting sigh of relief kasi yung ating mga unggoy dito at saka fruit bats, hindi carrier niyan. Opo. Ano po? Opo. Now, i-connecta na natin doon sa sinasabi mo, Doc, na international emergency na, yung mga borders kailangan. So, would there be a possibility, mai-recommend ba medically sa darating na panahon na mag-close border ulit tayo, international, yung mga airports natin, lahat-lahat? Siguro kung kasing lawak po ng COVID, baka hindi naman. Kasi hindi naman po nga siya airborne. Ayun. Pero ang importante lang po sa mga ganitong klaseng outbreak, no, yung border control. So dapat po talaga maging mahigpit tayo sa borders natin. Kasi like sa Pilipinas, ang dami po kasi nating point of entry. Pwedeng by land, pwedeng by sea, pwedeng by air, di ba? Ang dami nating point of entry. So, sana maging mahigpit yung mga borders natin kasi at very important po yung pagtatanong sa mga taong pumapasok kung meron silang exposure at kung saan sila nanggaling. Kasi doon lang po siya makokontrol. Parang ano rin po yan, yung sa hantavirus, di ba? Ganon din po siya. So, border control po ang important dito sa mga ganitong klaseng outbreaks. Opo. Doc Ana, pag na-contaminate ang isang tao ng Ebola, ng virus na yan, Opo. ano ang tinatamaan niya and how lethal it is po? Pag halimbawa na-expose ka sa isang taong may Ebola, in 2 to 21 days, yun po kasi yung incubation period niya. As early as 2 days, pwede kang magkasakit or as long as 21 days. Depende po kung gaano kadaming virus yung napunta sa'yo. So, at saka depende rin sa immunity po ng isang tao. So in 2 days time, after exposure, up to 21 days, pwede po kayong magkasakit. So, ano ba nga mga sintomas ng mga taong may Ebola? So, sa umpisa, parang non-specific, no? Parang trangkaso, lagnat, sipon, ganon, masakit ang katawan, tapos nagkakaroon ng mga symptoms sa tiyan, parang nagtatae. Yan. Doc, maputol na po yun. Doon tayo sa symptoms na yun, naputol na Doc. Hello? Yeah, Doc, go ahead po, Doc. Opo. Saan po ako naputol? Doon po sa symptoms po. Go ahead po, please. Symptoms. Oo. Opo. So, symptoms, ang unang symptoms po kasi ng Ebola, non-specific, parang trangkaso siya. So, flu-like symptoms, tapos lagnat, sipon, ganon, masakit ang katawan. Tapos, after nagkakaroon ng mga symptoms sa tiyan, masakit ang tiyan, nagtatae, mga ganon po. Tapos, ang late symptoms niya, which is ito yung nagkakos ng kaya namamatay yung tao kasi nagkakaroon ng bleeding, sa loob ng katawan o kaya sa ilong, sa bibig, sa bituka, yon. So, yun yung usually ang pinaka-cause of death ng tao, yung bleeding po, internal or external bleeding ng sa katawan po ng tao. Yan. So, yung transmission niya, yung kung gaano nakakahawa ang isang tao, ang maganda dito, kasi hindi katulad ng COVID na wala pang symptoms, nakakahawa na siya, di ba? Ito, nakakahawa lang siya pag may symptoms na. At nakakahawa siya hanggang may virus yung dugo niya. So, yung mga secretions na galing sa kanya, body fluids, dugo, yon, nandoon yung virus. Kaya, yun din yung pag nahawakan or na-contaminate ka ng ganon, pwede kang mahawaan. Yun. Yung body fluids, po, Doc, yung sa transmission yan, include ba dyan yung kasabay ba yung sexual contact? Wala naman po hindi po siya sexually transmitted. More of sa dugo, sa blood exposure po. Ayun. How about yung yung sa laway or sa dumi? Sa Opo, dumi? sa dumi. Oo. Ayun, okay. Well, at least merong konting sigh of relief kasi wala dito pala sa atin yung
mga unggoy na yan at saka mga fruit bats, wala silang ganyan na dalang virus, ano po? Wala pa pong nado-document. Hindi natin alam kung meron kasi hindi naman po kasing ganda ng ang ating surveillance. Ayun. Pero kung siguro po kung meron, di sana meron na rin po nado-document. Although mahirap po kasi talagang sabihin na totally wala kasi yung surveillance po talaga natin hindi ganun kasing ganda. Mm-mm. So, unless na may ma-identify at ma-test, hindi mo rin po kasi masasabi na Ebola talaga siya unless na magkaroon na ng outbreak. Like yung nangyari sa Africa na hindi po kaagad na report kasi nga yung survey, di ba nagkaroon ng mga cuts ngayon sa aid, yung US. Mm-mm. So, parang nabawasan din yung kanilang surveillance, yung pondo sa surveillance. Kaya medyo late din na report yung may outbreak na pala. So, Yun. importante po talaga sa mga ganito yung surveillance po. Ayun, ay na-detect, naka-penetrate na sa Opo, community. nakakalat na po siya Nakakalat nung na. na-detect. Kasi nga, yung surveillance, medyo magastos din po kasi ang kailangan din ng pondo doon. Mhm. Kinat ng US. Opo, kinat kasi. May politika. Kinat kasi. O sige po, Doc Ana, napakaraming salamat sa... not unless may gusto ka pang idagdag, antivirus or what, go ahead po. Antivirus, it's another topic. Pero parang napag-usapan na yun, ano? Ano po, yung antivirus naman po, nakukuha yon sa daga naman Yeah. po yon sa Oo. rodents, no? Sa tae, sa ihi, ng daga. Yeah. So, ganun din po siya, medyo deadly din. Nagkakos din po siya ng bleeding. Pero yung na-identify po na dalawa kasi po yan na strain, yung nagkakos ng pulmonary sa lungs na nagdi-bleed, saka yung nagkakos ng kidney failure. So, yun po yung sa hantavirus naman. So, Opo. ito, parehas din po, wala ring gamot, wala ring bakuna. So, pero lahat po to mga virus, no? Kaya ang importante po talaga, vigilance, yung sa borders natin, dapat ma-strict sila sa border control para hindi po makapasok sa atin yung mga sakit na ito. Kasi, syempre, walang gamot, walang bakuna, mahirap siya makontrol kung makapasok sa atin at hindi ka agad ma-identify, no? Po. So, yun lang po yung message ko po. Opo, Doc Ana, before I let you go, sobra init ngayon. Anong mga disease, mga infectious disease ang prevalent po? Pag sobrang init po, karamihan is mga nagtataeno, nagsusuka, mga food poisoning kasi po madali ma-spoil ang pagkain. So, make sure lang po, lalo na pag yung sa mga fiesta, kasi pag may maraming fiesta, di pa po. Oho. So, yung usually nagpe-prepare maraming pagkain, pinaprepare yan gabi pa. So, yung proper food handling, kasi marami po ang nagkakaroon ng pagtatae at saka pagsusuka because of food poisoning. So, pangalawa po, yung mga measles, tigdas, yung chickenpox, yun. Yun, karamihan. Heat stroke po, dapat uminom lang ng maraming tubig, huwag magbababad sa init ng araw, especially from 10 to 2 p.m. Kasi yun po yung pinakamatindi yung sikat ng araw. Doc Ana, thanks for being there and your information and wisdom saves a lot of lives. Salamat po! Salamat din po and babalos. Bye. Thank you so much. Mga tugang si Dr. Ana Linda Bilyen, isa po sa mga few na infectious disease specialist, digdi po sa Kabikulan. So, yan po, tabi ha, nadangog tanan na Ebola virus, pero sagkod ngunyan pala June, itong suduang klaseng ngunyan na nagwawagas duman sa Africa, daing bulong, daing bakuna. O yan na, sana, although bako, daing man gayud maabot sa araw kay itong COVID, na sistema na ma-lockdown or what, pero ang sabi ni Doc Ana, mas maray na ingat. Tuyugon mo ding bulong, ding bakuna para you can COVID. And very lethal and very deadly ining Ebola virus. June, pwede na tayo?
Danigo pa kitang mga istorya, no? Oras Pilipinas, alas 9:29. An oras hatod sa Indokang. Beat the heat with Summit Water. The right hydration with the right minerals. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. For liver health, level up na. Liverate Pro. Silimarina, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ding makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Ako nga pala si Rose. Itong bunso ko, 2.5 months
na, kaya andito kami sa health center para sa kanyang second visit. Pangalawang turok niya ng pentavalent vaccine, OPV at PCV. Libre lang naman ito sa mga health center. Kaya sa mga kapwa nanay tulad ko, punta na sa pinakamalapit na primary care provider. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much, June, and good morning kay Papa Jer Bailon. Sus Mariosep na pangudtuhan mo, Papa Jer. Basi Ramon, Papa Jer na Bailon, ha? Yung miswa, sus, may patola. Pagkatapos sinalakan pa nin, kukumbinaran pa ning pritos na bangus na linugo mo sa rekado. Papa Jer, sira mo na kombinasyon iyan tabi, adi. Okay, sige, di inenutan na itong baretang internasyonal na igonin efekto sa satuyaman. Sana dainin kan ining Ebola nadadangugtan na baga ini, pero ngunyan baka na lampasan ta sana napasipara ta, we are more concentrated digdi sa kunyan sa mga lokal na pangyayari ade. Now, saro pang international na istorya tabi na Bigong King palantabi, maray na aga tabi isay mo amigong King. Happy fiesta dyan sa lugar ni Boy na Mata, ano? Dyan sa crossing kan humapon. Kafiestahi palan ngunyan, Juna, tama ba? Kafiestahi ngunyan. Dyan sa crossing kan humapon, Tata Boy na Mata, si Henry Mata, sa tuhuyang kunyan, piloto. Yan, siyempre nag-ondraman kan patron, yaon man si Tata Boy sa Indamo na, no? Dyan sa crossing kan humapon, happy fiesta tabi sa Indogabos, sa indong mahal na patron, pati dyan sa Indogabos. Yan. Ilinaugtan na itong Ebola dyan ta. Although, nadangugtan na nga niya, kanakaliis pang mga taon, pero hilinga. Ngunyan ko, ako personalmente, pardon my ignorance, ngunyan ko palang naisya na strain palang ngunyan na utuduman sa 300 na nagkahelang, 200 gauge sunagadan o basta very lethal, very deadly itong si Ebola. Sa 4 na nagkahilang, tulugay ang nagagadan, day pang bakuna, day pang bulong. Sabi na hali yan sa kwan mismo, mga infectious disease specialist, mga doktor.
So border control tabi ang kaipuhanan. And ang karahayan, at least good news sa tuya, sigh of slight relief is ini mga hali sa okay buda sa ining bat yan bagang mga kalibubog, tama ba yan? Day maning straight pa yan sa satuya sa mga okay na. Pero sabi ni Doc Analinda, paano day pa man nganing test? Sana day man po ano. O yan tabi. International news na may lokal na aplikasyon. Saro pang international news tabi. So, giyera sa Iran. What's the very latest tabi? Are you interested? Pakitext tabi. Takon day ma-shift kita sa national scene. Are you interested tabi ha? Mga paraan tabay kung anong very latest, at least mga statements tabi and mga mga kunyan sana. General information. Mo yanindo kung anong latest duman tabi sa giyera sa Iran. Ini po, ito na po ha. So, Estados Unidos de America sa paagi ni Presidente Donald Trump tabi, igo ng ipigpaluwas na official na dokumento mensahe halid na mismo ni sa POTUS, President of the United States of America, na dapat magakuta na nga ni tiraho naman so kunyan. So, giraho naman so ano inio. So, Iran, bubumbaho na naman kuta na, and mas halangkaw pang scale of warfare ang pinagpreparar pati na itong so boots on the ground. Gayod, sandali, yung listener natin gayod ito sa luwas. Hello, good morning po. Hello po, Tupeyo, Pawa po, Tabako. Sige, good morning, Tabe. Good morning, Tabako. Okay, sige, yan. So, preparado so Iran na magkaigoning high scale and level paning warfare na gibuhon kontra preparado sa US na magkaigoning high scale pa, mas pinahiwas pang level nin gera kontra sa Iran. Naka-ready na duman sa Medyo Oriente, usaindang mga base militar duman, yaon na usaindang armadas, logistics, eroplano, panggierang helicopter, mga cargo planes, boke de guerras, nakaposisyon na dyan sa may Mediterranean Sea, mga resupply planes, tangke, gabos, naka-ready na, pati personahes. Nagpaparamatagas baga ang Iran, dumananggad. Ang problema sana talaga paano, taso Iran, ang titong ko sananggad batagason, habo nindang isurrender ang sa indang nuclear armaments program. Iyon sa indang ipighahambog, tayo ng pantakot ninda sa kinaban, yan na Iran. Yan ang pantakot ninda, tayo na nga niyan, ang sa inda bagang gobyerno duman, ang sa indang gobyerno duman is run by clerics. Ini mga mulas na very extreme. Bakulang Iran ang gusto nindang sakupon, kan sa indang klase nin panggogobyerno na extreme na maray, Islamic State, kundi ang bilog na kinaban. Kaya kaipuhan ninda ning sarong makusog na armas na pangtakot, armas nuklear. Iyan ang pigpaparuentaran mo yan kan Estados Unidos de America, budakan kaalyado ka ining Israel. Kaya iyan ang dainanggad titugot kan Iran. Maski anong klaseng pag-pressure kang US, so Iran maski off-tangent na bibiltadahan sa maski ko na ba ko ng rasunable, basta maprotehiran sa naan nuclear program ninda, ang pigbabasol sa US, dahil nga kami nin tiwala sa US. At nang isurrender sa nanindo ang armas nindong iyan, na dahil nakamumag nuclear weapon, tapos ang istorya. Habo, ang Iran ka iyan. Mapropose sa US din, nin mga punto na pag-urulayan, deal, ma-counter-propose man so Iran, na kung ano-ano na sa nang rason, basta na isa na matingkog sa indang nuclear program. Now, dahil ta existido pa baga so ceasefire mo dyan, pero nagpipreparar sa US din masalangkaw pang klase ng gera pati sa Israel kontra sa Iran. So ceasefire nag-hold pa and so blockade duman sa Strait of Hormuz, diretso patabi ito. So blockade kang US kan gabos na barkong hali sa Iran, buda mapasiring sa Iran, ito ang pigpiprentaran kang US.
Pero sa ibang mga barko duman, so sa Strait of Hormuz, tigpapaagi na ito padiit-dit. Now, igwanin na very latest ngunyan, day nango na tabi, sabi ni Presidente Donald Trump, day nango na, pundungo na itong suyaw na, date na sa nang kiblit, mapindot na sa nakan, kumbaga, switch, bubungbungan ng todo-todo sa Iran. Pinundo mo na ito kang US. Nata po ta pinundo kang US. Uni po ang very latest, babasahon ta so statement ni Presidente Donald Trump. I have been asked by the Emir of Qatar, Tamim bin Hamad Al Thani. Yan. So mga haralangkaw na opisyalis da kan Qatar, pinakiulayan si Presidente Donald Trump, so Emir kan Qatar na si Tamim bin Hamad Al Thani, tapos so Crown Prince mismo kan Saudi Arabia, si Mohammed bin Salman Al Saud, buda so presidente mismo kang UAE, United Arab Emirates, na si Mohammed bin Zayed Al Nahyan, ang sabi da sa iya, to hold off on the planned military attack of the Islamic Republic of Iran, which was scheduled tomorrow. Gustong sabihon, ngunyan ko ta ng aldaw, Philippine time. Pinaholda ang una kan mga haralangkaw na opisyal ni pinakahalangkaw na opisyal kan Qatar, Crown Prince mismo kan Saudi Arabia, buda so presidente kan na UAE, United Arab Emirates. Dengo na ngayatabi, Mr. President Donald Trump, i-hold off mo na yan. To hold off our planned military attack of the Islamic Republic of Iran, which was scheduled tomorrow, in that, por sobredaa, serious negotiations are now taking place. Igwaning serious na negosasyones daan na nangyayari ngunyan. So Iran may ipinaabot ng mga proposal bako direkta sa US, ipinaagi po digdi sa ibang mga channels sa Medio Oriente, habi digdi. And that in their opinion, sa opinion ngaya, sabi ni Presidente Donald Trump, sa opinion kaining mga halangkaw na opisyalis kan Qatar, Prince mismo kan Saudi Arabia, buda Presidente kan United Arab Emirates, in their opinion, as great leaders and allies, bilang mga matitindi ngayang leaders, buda aliados, oni po, a deal will be made. May mangyayari ng kasunduan which will be, ini po ang tandaan ta, which will be very acceptable to the United States of America, as well as all countries in the Middle East and beyond. So ini ang pinaka major breakthrough ngunyan, igwa ng deal na seryosong pinaghuhurunan na acceptable sa US, sa mga nasyones sa Medio Oriente, buda sa iba pang nasyones beyond. Iyang gustong sabihon ka ni Presidente Donald Trump. Yan. Oni po, this deal will include, importantly, hindi na po no nuclear weapons for Iran. Sana finalmente iyon na inimananggad. Tasabi ta ba kasubago sa preparatory statement iyon inipigo para tindugan kan Iran, habo nindang isurrender yan. To yan ang sa indang alas pantakot. Pero digdi, sa nangyayari ng hururon, seryosong hururon, nagbutwa na daida talaga na ning nuclear weapons for Iran. Based on my respect for the above-mentioned leaders, sabi ni Presidente Donald Trump, basado ngayon sa sakuyang respeto sa naunang kong mga leaders. I have instructed the Secretary of War, Pete Hegseth, pinagmanduan ko ngayon sa Sekretaryo de Guerra kan Estados Unidos de America na si Pete Hegseth, buda so chairman kan Joint Chief of Staff, General Daniel Kane. Ini si General Daniel Kane is pinaka
pamayo militarily kan gabus na operasyones militar. Buda sa United States military that we will not be doing the scheduled attack on Iran tomorrow. Ngunyan ngani. But have further instructed them to be prepared to go forward with a full large-scale assault of Iran on a moment's notice in the event that an acceptable deal is not reached. Thank you for your attention on this matter, President Donald J. Trump. So yan tabi ha. Ano po ang efekto kaini? So, salado kan international market po sa petrolyo, tibaad lamang. Dahil na mautro ining supaglangkaw bagang ngunyan yun. Tanaglangkaw ngunyan yata na almost 3 pesos sa diesel and almost kumpirang pesos man ito sa gasolina, buda sa kerosina. Tibaad labang, very serious deal na ini na acceptable na sa US, tanagbutwaan na itong su porsyon kan hororo na dati nagbamatagas da sa Iran, nagbutwa na duman sa serious deal na itong pinagluluto na dahil na talaga nuclear weapon da sa Iran. Yan. So yan, ano tabi? Tibaad lamang maging stable na for a long while pa ining pamresyohan kan kunyan kan petrolyo baad bumaba pa inining todo tayo na nga ni ano. Dahil na hinod off muna sa pag-atake kan US buda Israel sa Iran and ang deal kumbaga haraniho na. Igwa na da, acceptable na sa US. Nagbutuan na itong parang dahil na nagbamatagas sa Iran na dahil na sinda ng nuclear weapon. So yan ang very latest tabi na duwang international tulos na balita ipinag-incorporar niya to sa programa na igwa po nin efekto sa satuyang pagbuhay-buhay lokal. Istorya na kita dyan sa luwas. Naka-ready ang Mega Force Patrol. Medyo nakabulo-bulo kita. Kumusta ang sa indang mga linya tabi? June, pakicheck. Linya ni Pading Al, ni Pading Jimmy, si Chief Jimmy, buda ni Angel. Makicheck tabi. And kung anong sitwasyon, kindly advise. Kung naran sa'y pwedeng ilaog tabi. Asin kung si Saiso na putol. Sensya na Pading Al, medyo nakabuelo kita so pag-signify mo dyan, nakapuuna kita kan platika. Yan. Sige. Okay na. We have been given the all clear dyan po sa tuyang technical department. Si Pading Al Armario na sa linya. Aramon tadawan sayang informasyon. Kumpadre Ngal, thanks for waiting. Good morning, tabi. Salamat, tabi, pare. Excited na ang mga senior citizens as Bulyodis na makasakay sa Babakalon na electric coaster vehicle kan Legazpi City Government para gamiton ining pangbiyahe digdi sa southern part kan Legazpi. Sa informasyon ni Alcalde Siam Ismael, nasa proseso na ang pag-purchase kani duwang units sa padi asin ang gagamito na budget parte kan ipigtaong buhisman hali kan SM Mall kan mga nainot pang bulan. Yan. At papakinabangan lamang kan publiko. Ang plano magrorota ini dyan sa area kan Boulevard, pasiring sa Lamba, balda digdi sa Maslog, humapon, Mariawa, asin Taysan, sagkod sa Albay District, asin ang mayormenting target na mga pasahero, ang mga senior citizens asin PWDs. Alagad 50% discounted. Gayon. At least excited na si Direk Edwin. Maguli naman siya sa digdi sa Kagbakong. So asyenda niya dyan. Ay kasi pa ding Ray Barcelon. Mauli naman siya sa Lumina Subdivision digdi sa Maslog. So may mga buro bandera dyan. Lalo yun maman. Digdi yan pa ibabiyahe sa southern part kan Legazpi.
Aha. At least mababawas-bawasan lamang ang pila kana mga nagasakay nin jeep, tricycle, taxicle, asin habal-habal dyan sa Albay District, lalo pagkahapon. Iyo. Sa ngunyan, tigalat pa na umabot ini, asin imamanage iyan kan city government and maintenance, kan planong 2 units nin electric coaster vehicle, sabi kan alkalde, na iyan magiging tundag iyan kan buwis hari sa SM Mall, na papakinabangan lamang kan mga residentes, lalong-lalo na ang mga senior citizens asin mga PWDs. Kopya. Sige, Padingal. Yan, panihan impormasyon padigdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat, Padingal. Sa tuya, yan natutukaron bubeltadahan ng istoryang an. Igwa na po ning produkto itong pagtama na kan dapat na arkilang makuha hali sa mga nagpupuwesto digdi sa siyudad kan Legazpi, particular yan na dakulao na mall SM City Legazpi. Yan, igwa na po nin mga produktong nagkakahiriling o kaya na mamatian, so pagtama na kan arkilang dapat na ibayad ninda Si Chief Jimmy Maraynaga pa rin, Jim. Good morning, tabi. Go ahead. Yes, salamat tabi pa rin Maraynaga sa mga dagdag niya itong bareta. Makamurumundo man dahilan sa uminatraso kontraktor sa pagpagibonin housing unit kan mga nagkatarabunan sa mga harong kan naggaba na halangkaw na bulod duman sa barangay Rabod, Libot, Tabi, Padi. Anong nangyari? Matatandaan na ang bulod na ini, na flash report ini alas 4 sa programa mo ka ito, Tabi, Padi, after kan bagyong Christine, na ruminampahog ang nahalangkaw na bulod, nagkatarabunan sa mga harong sa ibaba kay ni. Agi kan na mga aldaw, haros pigtutukan ini kan DCGB News, nag-aasa sa lokal na gobyerno and sa provincial government intervention kung paano maihahanapan nin mga istaran ang mga nararanti mga harong tabi padi. Roger. Sa madaling sabi, an intervention kan provincial government through provincial settlement office under kay ito ni former Governor Glindaong Bungao, nag-alokar nin pondo na kantidad 300,000 pesos kada housing unit sa kondisyon na igwa ka nin sa diring dagang lilipatan, kompleto titulo o titulado ang daga mo. Kwalikado ka, napatindugan nin harong, gastos kan gobyerno, ang kantidad 350,000 pesos, malaog ka na sana. Roger. Okay. Nakapatindog nin 4 pa sa ng housing unit tabi pa de. Oho. Mangaman-ngaman, nagkukuyong-kuyong na sa kontraktor sa remaining na siyampang harong, tracing mga pamilya ini, padi na igwanin lote, asan igwanin titulo. So, natada siyam, amo na da kang kontraktor. What happened? Ka mga mahal na ngayakan mga materyales. Ay, tama, kumpadre. So, budget na ipinagtalaan kan lokal na gobyerno, bako nasupo mo yan sa presyo. So, dahil na matatapos harong. Dahil naman, nalugi na ngayon. Lugi back na out, talaga. nag-back out. Although dahil man nabanggit sa tuya ni Kapitan Erwin Perez, kung si isa iso kontraktor kay ni, Iyo. ang nakakaisida kay ni, so probinsyana. Sige. Okay. So, si Kapitan haros hands-off na pa de. Iyo. Dahil naman ngayon kapuro para luap ko kaangkon sa rain na san. Dahil na arapo na sa nadangay sa kontraktor, apo na sa provincial engineering office. Napapagala si Kapitan. Aluyo na baga pa dito to anong taon ito? 2024 garo ito so Christine. O, apwera kayan tabi pa de. So, Zone 1 to Zone 4 kan Barangay Burabo, deklarado na ito no man's
No Man's Land. No Man's Land. Land. Oho. Na dahil na safe for habitation. 300 pang pamilya pati ini. Jesus Mario, paano na yung mananggan ni Kapitan? Ito ining 300 na ini. Ining sa mga daing ang ga, daing kidaga, dainin malilipatan, dainin daga, daing gustong sabi, daing titulo. Matinding problema, kumpadre. Ito naghahalat ito kung saan ito ikukulukar na relocation site. Sige. Naghahalat, sagkod mo niyan, ang sabi, kaya ito panahon ni former Mayor Das Maronilla, iyon na yan so concern na problema, inilidar kan presenting Mayor Attorney MacGregor Saison, mantinido, naghahanap kay lote na mababakal. Ang problema, tawara man kay talagang na solido, napasado sa DNR, haros gabos digdi. Problema, manuhod sa baha. Sa peligro kan bahaan mga lugares. Sa peligro kan. Isus, mga problema dyan. So ngunyan, hinapot ko si Kapitan Perez, hain na ining 300 na mga pamilya. So iba data, pa din nakikirista sa ibang kapamilya. So iba nag-arkilaki-harong. Paano na ini? Matindi talaga. Ito nga ning susyam, problema na igwa nga na itong pundo kinapos por sobre sa sitwasyon ekonomiko, lalo pa ining 300 pamilya mahanap ka pa sa nagdaga, problema na so ipapatugdog pang harong na ininganing siyam na ini na mo problema sa gobyerno kahirap ayan dapat magibuhan yan kung talaga pa follow up kung ano na ang intervention kani. Pwede gayon itaw na lugod sa kwarta kung sa mga beneficiary, sindanan magpatugdog. Kung kulang, sindanan magdagdag. Pwede siguro na arog ka anak ko niya kung dahil maning mababalgar na regulasyones, kumpadreng Jimmy, itaw na sa nasun kwartang ito, kung paano primero, balikan tayo itong susyam na itong units, dahil naman talaga kaya kang contractor with that amount na kinumpute ka na kaaging mga taon, susog sa pamrasyuhan ka ito kan mga materyales. Naglangkaw na ngunyan, paano kayan tabi? Halimbawa, 4 na poste so kayang bakalong ka itong mga panahon mo yan, baka 2 poste na sana. Mahalo ng kapilya, mahalo ng semento, so labor pa. Kung na istorya yan, ma-follow up kita talaga, it's a very serious concern, compounded by kaining 300 families ining nasa peligro pang, dahil na dapat yan sa kona yan, lugar na no man's land na. Nako, sige. So ining zone 1, zone 4, pag na kinaya sa pag-arkila, baka bumaralit ini duman sa delikadong lugar. Mabulta. Paano pag nagabot ang tiguran? Mabulta yan talaga, lalo yaon duman sa pagbuhay. Ay nako, komplikado. Ang tranquilo tabi pa di. So nakapahamana, nahamana so harong, apat ito na pigokupar na ninda sa ngunyan. Nakachiyempo itong maray na tatama pa so sitwasyones kang panahon. Nako. Sige, kompadre. Yan pa rin. Ang sa tuya mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasal sa DCGB News. Salamat, kompadre Jimmy. At paghingwahan taman iyan na makaulay ang mga dapat na makahuron para ma-resolveran ang problemang iyan. Sandali mo na tabi, Angel, tamahagan kitang clearance o advice dyan sa tech. Anong abiso tabi, June? Time check na muna. Sige, redial ka na lang tabi, Angel, tama bareta mo ng sa tuyang news base. In fact, nakalampas na kita ng 2 minutos. We will be right back. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 3 minutos pasado alas 10. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Nahiling na ngunyan na nagliligid na ang hustisya. Ini ang komento ni 3rd District Manila Representative Joel Chua kasunod kang pag-convene kang Senado bilang impeachment court kasuhapon para sa trial ni VP Sara Duterte. Sigun kay Chua, membro kang 11-member House Prosecution Team, maugma na nagibo man giraray pati ang prosecution kang articles of impeachment asin may order na para sa pag-issue ng writ of summons laban sa Vice Presidente. Magigirumduman na naitransmit na sa Senado ang articles of impeachment kontra kay VP Duterte kang Miyerkules, Mayo 13. Yan ang baret ahali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Play smart, play bright with New Star Online. Have fun, take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Linising maigi ang fan blades ng ventilador upang lumakas ang hangin at mapanatiling matipid sa konsumo. I-defrost ang freezer kapag lumampas na sa 1/4 pulgada ang yelo at siguraduhin laging nakasara ang pintuan ng ref para hindi sumingaw ang lamig. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin.
mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, ay Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig. Ito ang inyong Healthline segment. Kung madalas lumabo ang inyong paningin lalo na sa gabi, pakinggan natin ang kwento ni Aling Maria. Dati, halos hindi na ako makakita sa dilim. Bilang diabetic, takot talaga ako sa posibleng komplikasyon. Kaya naghanap ako ng tulong na natural. Buti na lang, natuklasan ko ang iBerry. Mas malinaw na ba kahit gabi? Mas gumaan ang pakiramdam ng mata ko at mas malinaw kahit gabi. Nagpapasalamat talaga ako sa iBerry. Ano pang hinihintay nyo? Hanapin nyo na ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Salamat Tabi June and si Tata Bonjing na, si Chief Tech Ramir na sa tuyang kapartner ko dyan na
si Juna Polizao, Chief Tech Ramir in. Diretso na kita kang programa. Okay ba yung linya ni Angel? Sige. Angel, thanks for waiting. Go ahead na. Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay. Ipapadara na kan sanggunian panglungsod ng Legazpi ang resolusyon o ana ordinansa numerado Sir Pio 17-0026 to 2026 o ining an ordinance granting a minimum financial subsidy of 1,000 pesos to qualified tricycle drivers residing in the city of Legazpi, providing funds thereof and for other purposes sa sanggunian panlalawigan kan Albay para sa review na ini Sir Pio matapos na aprobaran sa ikatulo asin pinal na pagbasa kan sanggunian panglungsod kan Legazpi. Ini matapos Sir Pio na ilatag ni Konsehal Attorney Butch Lucila, pamayo kan Committee on Public Utilities and Energy ang resulta kan ginibo nilang hearing sa nakalihis na aldaw kaibahan ang Committee on Social Welfare and Protection. Basado sa RPO sa datos, nasa 3,930 na mga tricycle drivers sa syudad na natauan ng Tricycle Drivers ID ang posibleng mabenepisyuhan sa nasabing subsidiya oras na maaprobaran kan Hunta Provincial asin magkaalokaran naman ni magkakanigong ang pundo asin matapos naman sa RPO ang magkakanigong proseso. Sa lado naman ni Alcalde Hisham Ismail, tiwala siya na tulos na ma-review ini kan assigned na komitiba dyan sa Hunta Provincial kan Albay para mapakinabangan naman duman kan mga para tricycle, lalo na dawa sabihin ka Sir Pio na nagbababa na ang presyo kan mga produktong petrolyo, nag-aaray man giraray ang mga driver na ini dahil sa Sir Pio sa hababa na naiuli ninda sa indang mga respektibong mga pamilya. Roger! Yan po Sir Pio, ang mga dugang po pong informasyon hali sa luwas, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat Tabi Angel sa istorya hali dyan sa palibot. Uy, nako pala, happy wedding anniversary kay Madam and Sir, kay Madam Rose, buda sa imong mahal na esposo, 42nd wedding anniversary ngunyan, Tabi, Madam Rose, nalingawan ko su ngaran ni Sir, so sa imong mahal na esposo, Mamlen, nga iso pangaran ni Papa mo, Tabi, nalingawan ko pa malingaw na kita, taday na ko nakakakaon pa kan adobo sa asin. Pambira na ko makakaon kinang adobo sa asin, yan. Si Sir Rene, yugun moan. Kay Madam Rose, wala kay Sir Rene Graheda, nagsiselebrar sin na kunyan kan ika-42 na wedding anniversary o yugun moan. 42 anyos na palan. Sige pa ang I do kan dua. Yes, I do. More blessings Tabi sa Indo ha, asin sa familia. Kumusta Madam Len Tabi ha? Kumusta sa imo Tabi? And enjoy your day Tabi, Madam Rose and Sir Rene Graheda, 42nd wedding anniversary, and happy fest naman Tabi sa gabos na taga barangay Taladong kan Kamalig Albay. Taladong kutmun kay ito baga mga aki pag nagpuro parada. Yan, happy fest Tabi sa mahal na patron asin sa barangay Taladong kan Kamalig Albay. Sir Rene and Madam Rose Graheda, sige Tabi, more blessings and more wedding anniversaries to come. Happy anniversary sa Indo. Blessed wedding anniversary. Kumusta sa familia? Istorya kita sa palibot. Nasa linya pa si Karen Ala. Karen, good morning. Go ahead, man. Morning, Sir Pio. Resolution of commendation ang ipinangako ni Kinatawan Das Maronilla sa PCSO atin sa Lucky Gem Ventures Corporation kung mamantinir kan legal na patayan ang maray na padalagan kaini sa probinsya kan Albay. Sa pakipaghuron kan DCGB sa Kinatawan bilang chairman kan Committee on Games and Amusement, ipinaliwanag kaini naandaan sa iyang komitiba na matauan recognition sa sangguniang panlalawigan ining Lucky Gem kung ini magiging 100% compliant sa mga regulasyon asin mandato kan PCSO bilang legal na patayaan. Sinabi man Sir Pio ni Maronilla na dakulang bagay ang ipapasar niya ni solusyon para sa mga ini
considering na inian magiging pamantayan kan publiko na marhayan sa indang kredibilidad at yung reputasyon. Matatandaan baga tabi, Sir Pio, durante kan uminatindir kita nin sarong kumitingiri, na kumpirman niya to mismo na bako pa 100% compliant ining Lucky Gem Ventures Corporation sa PCSO, lalo day pa mga identifikasyon o ID, itong mga sales agent kaini, asin kulang pa ang koordinasyon sa mga LGU, ngani na magkawararaan issue sa bukis. Di anong sabi ni Kinatawan Das, pagday ngayang bukis, kukumendaran ko kamo. Yes, Sir Tia, tama ka dyan. Umawon. Aha. Tatawan ni rekonosimento. Yes, Sir Tio. Papapudan sindadigday nga ni ngayon maaraman kan tao na ini credible ngayon ng legal na patayaan. Pero kung di man ngayon kamong koordinasyon, dahil sa mga identification and mga sales agent o sa madaling sabi, dahil 100% compliant ini sa PCSO, dahil resolution tinda. Kung dinaron sinda, bakong kukumindaran. Nya no, day pa nagbulag hiraray. Day pa, Sir Tio. Sa pinakahuli ng impormasyon sa mga oras na ini, day pa man nagbukas ang Lucky Gem, matinido sa diba? Tama yan. Nganing dainin mga sindikato, ha? Sige. Yan ang report, Saran Ala, Salamat, Tabi Karen, sa istorya hali dyan sa luwas. Now, bago kita tapos kang programa istorya national mo na kita giraray maray na aga and sabi ni Madam Len, thank you Tabi, coming soon adobo sa asin. Karaw ko masana ito Tabi, Madam Len, ha? Mabati ko sa naan familia o kinan sa kuya Tabi, mabati ko sa nakamo, very good na iyan. Sarong istorya national pa kita baya, nagkakariribok sa Facebook. So, sa impeachment gawin sa aga, buda itong sa report ni Padingal, ito bagang programa ni Mayor Isyam na ining mga sa PWD, senior citizens na bihikulo dyan sa sur na barangay sa aga, tayan, pag-uro istoryahan. Nagkakariribok kita sa Pilipinas por dahil dyan sa Facebook. Aram nindo, siguro ka ito, kung narorumduman niya to kitang mga nag-iriba-iba sa tingog kan banwaan, ang piga para advokarta bagadig diis totoo na igonin magayo na dangugon niya to ang boses kan tawo. Pero ang danger kaiyan is susubrang salmog na kan huroron dai na tabi nin nagdadarang tiyempo taan gabos na lado na sana gusto sindaan tama susug sa indang political bias. Magayon igonin outlet na nagpoprograma, nagkuan ang mga tao, manlain-lain ang opinion. Pero pagkatapos dapat kaan igwa nin konklusyon na logical, legal, based on law. And ito ang dapat na sunodon. Tanganing malikayan niya to an anarkiya. Ngunyan, ano nang nangyayari dyan sa Facebook, Tabi? Anhururon baga itong sa Senado Baradilan. Puro na baga maisog. No one now, it seems, is being respected. Dainan nagpapasumitir. Puro na tama, puro na pardon the word, maurag. Iyon na ang supigasabita na pag nasubrahan, puputok tayo. Maabot ang panahon dain ng irerespetar na institusyon. Baga, itong simpleng pagpurutukan sa Senado, if we put it into a simple analogy, arog ka ini. Nasa laog ka kan sa imong harong, igwa ka dapat ning defensa dyan. Siyempre, pag nasa laog ka kan sa imong harong, iyaon sa imo ang diretso na protehiran mo ang buhay as in ang propriedad as well and the integrity kan sa imong pagrugaring. Kung may intruder dyan,
na may armas, may badil, tapos igwa ka maning badil na yaon sa imong disposisyon, kompleto lisensya, nahihiling mo piga-atake ka kan may badil, may armas, yaon sa imo, ang diretso talaga na idepensa mo ang buhay mo, buda so sa imo manakunyan, sa imong propriedad, buda so integridad. Ma-warning, primero mataram ka, sisay ka mo. Alanganin ng oras kan pagkabanggi. Sisay ka mo, alanganin ng pagkaoras kan pagkabanggi. May mga armas ka mo. Ibaba nindong armas nindo. Tapos ma-warning shot ka. Paitaas ang putok mo. Bako na tanganing badilon mo ito tulos o himontahon mo tulos, gadanon mo tulos. But to give them notice na ikapreparado mong i-defense ang buhay mo, buda sa propriedad mo. Ma-warning shot ka to give them the notice na preparado ako. Bako, takon talagang ang tuyo, mababadalon mo sinatulos, dahil ka na ma-warning shot, hihimuntahon mo na ito, dahil ka na kurahaw, sisay ka mo, mata may mga armas ka mo, ibaba nindo yan. Babadilon mo na ito tulos. Pero nag-warning shot ka, it's logical. Ang sa imong katuyuan is not to kill them outright, but to send the message na preparado akong i-depensa ko ang sa kuyang buhay, propriedad as in dignidad kan sa kuyang propriedad. Mandali, may apod kita sa cellphone muna. Hello, good morning. Good morning, Tio. Yes, sir. Ang journalist ko sabi, si Batubaga may kaso. Crimes against humanity. Wanyan, nga tatakino ito, pinaduman sa Senado. Madali sana muna, sir. Ibang anggulo ining kibato. Duman muna kita sa pagdepensa kan Senado. Ano po? Duman muna kita tabi. Ibang anggulo iyan na kibato tabi. Tabi, sir? Ano po? Na pag-uro istoryanta na ang kanakalis pang mga programa tabi. Digdingo na kita sa depensa kan propriedad asin buhay. Bako? Sige po, tabi, sir. Yan. Natanganin da imasalmog po, tabi. Now, iyon ang analogy. Nasa law ka kan harong mo, kan propriedad mo, igwa ka ng diretsong idepensa iyan. Itaas ta na ang level. Sa national level na executive, Palasyo Malacanang, yaon ng presidente. Legislative, Senado, as in Congress, Senado, Senadores, Congress, Congressman. Judiciary, Supreme Court. Iyon ang mga pigasabitang harong kunbaga. Executive, harong kang presidente, Palasyo Malacanang, yaon sa opisina, yaon sa seat of power. Legislative, Senado and Kongreso, yaon sa harong ninda. Judiciary, Supreme Court, yaon sa harong ninda sa Korte Suprema. Opisina, harong, kumbaga. Madumang ka sa Palasyo Malacanang, armado ka. Iguanin mga gwardiya dyan. Ang mga gwardyang iyan dyan, mga PSG, iguaning responsibilidad na protehiran ang buhay, asin ang propriedad, and integridad kan Palasyo Malacanang. Pag igwa dyanin maabot na armado, siyempre mga yaon dyan sa laog na igwaning lehitimong obligasyon, responsibilidad na idepensa yan, makurarakan, sisay ka mo, nataarmado ka mo, ibaba nindon badil nindo. Pwedeng mag-warning shot nga ni, not to kill outright, but to scare away itong mga would-be attackers. Siring man sa Senado. So Sergeant at Arms, igwas yan ng diretso man, obligasyon na idepensa sa buhay, sa propriedad, and the integrity kan Senado. Nahiling niya na igwanin mga armado dyan sa palibot, yaon na duman sa bisinidad. Ang pigtataram pa anong termino ni Aplaska, ni Sergeant at Arms Aplaska is challenge. Gari inagyat, kaya mainit sa talinga kan mga tao Challenge ko ngayon sa mga armadong ito na mga NBI. Dapat ko tanad, dahil siya maggamit ng word na challenge na nakapainit pa ito kung sitwasyon Kuta na nagtaram siya na pinag-warningan ko sinda. Iyo baga so ginibod na Aplaska. Sino kayo? Ba't mga armado kayo? Ibaba ninyong armas ko. Nag-warning shot si Aplaska. So warning shot, it's evident na daining intent to kill. Ta warning shot nga ni, day man pinaghimunta duman sa mga
NBI agents. Nag-warning siya to give the message na oni kami, preparado kaming i-defense ang buhay kan mga yaon nigdi su integridad and the property kan Senado. Yan. Masabi man sa iba, paano nga i-aaresta ron si Bato? Tama, halimbawa, aaresta ron si Bato. Pero igubaganin protocol na dapat makoordinar duman sa Senate, tanganing, iguaning matrangkilo in a civilized way na pag-arestar duman ki Bato. Bako, kay Senador Bato. Bakong arog ka itong medyo mainit ang sitwasyon. Arog masa nakantabi kasimplihan hururon dyan. Depensa kan integridad kan Senado, depensa kan buhay kan mga yaon duman, depensa kan propriedad kan Senado. O, bako, yan. So, ngunyan, maribok na dyan. O. So, caller niya to, pinag-insist na supag-arestar ki Bato, ibang hururon ito tabi. Ang hururon ngunyan, itong supag-depensa kan integridad, buhay lalo na kan mga yaon dumampatin ang propriedad kan Senado. Arog lang yan kan. But ngunyan, polluted na po ang Pilipinas ng impormasyon na daita ng maaraman kung sisay ang tama, which is a very dangerous tendency. Maabot ang panahon tiba dahi ng igalang na institusyon dahil lang sa sobrang uyan boses kan tawo na gabos na sana. Nako, magayon na may boses na dadangog sumag-inibong, pero igo dapat ning konklusyon na legal, factual as in logical na ituan sa tuyang papasumitiran. Iyan ngunyan ang medyo kulang na. Sisay na sana ang malid sa tuya. Dahil napigagalang ang palasyo, dahil napigagalang ang NBI, dahil napigagalang ang Senado, dahil napigagalang ang Kongreso. Sisay na sana tabi. Paano na kita kayo ni Pilipinas? Hello, good morning tabi. Hello, good morning po. Yes, sir. Tama man po itong dakulo na warning shot. Nag-warning shot si Aplas Casaro. Puminutok man so NBI di nag-exchange na ng gunfire. So gunfire baga puro pa'y taas. Bako? Ayun, tumilama. So, warning shot kang NBI. Ata na nga ni, yun na pinagsasabi ta. Nag-warning shot si Aplas ka. Sa, day man pighimon tabagos. Day bagang tinamaan bako? Para sa kuya. Over itong warning shot na ito kang. Ata nga ni, sarong warning, pag warning shot na plus ka, sisug baga sa investigasyon, buminalos man sa inbay, kaya nagka-exchange na ning gunfire. Bako nang warning shot so nagsurunod. Hatata. Sinurunod-sunudan si warning shot. Tapos, dapat, itong sadyutatan, itinarado sa mga senador. Sige po, tabi. Sige po, tabi. Nangyari. Ano mo sa ito? Mapasali mo nyo ito. Sige po. Talaga, may puslit. Sige po. Sige po. Yun ang sinasabi ta, baga tabi. No one now is, dahil nakita makuan. Hilingunin do, kung may intent to kill, sumag-inibong na lado, may nagadang kuta na. Bako? O yan na. Ang mga desisyon paano ngunyan, iba-iba yan based on political biases. Nako. Ay nako. Salamat ka sa iyong pagantabay. Mahal amang Diyos at magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Tuhod, siko,